bibigyan ko pa siya ng polvos. Ano na yung lipstick ko? Yan. Nasayang. Pinaghirapan ko to. Hi mga kabisaya, welcome back to my YouTube channel, Ems Bisaya! Ngayon maglalaro kami ng... Dapat di pa kumakit. Saan din nalaman? Ano to? Dugtungan. Basta yung kanta, tapos dudugtungan mo na lang kahit anong idudugtong mong kanta. Basta magkatugma doon sa pinakahuling nabigas mong word. So yun mga kabisaya. Pinakahuli, pinakauna. Di, pinakahuli. Kintahay. Bakit nga ba mahal kita? Kita, babay ka. Sa last na words nga, yung dudugtungan mga kabisaya. So, magsisimula na kami. At sa mga baguhan pa makapanood sa aking video, sa aking YouTube channel, please, mag-subscribe na po kayo, mag-like, share, and don't forget to click the notification button. Yung, baktingan ba? Bell notification button. Maraming salamat mga kabisaya. Mag-start na kami. So, ako ang mauna mga kabisaya. Ang aking kakantahin ay... Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngayon ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Ninais kong mapalapit sa'yo, ninais kong malaman mo ang mga paghihirap ko'y baliwala lang sa'yo. Sa'yo. 1, 2, 3, Sayo! 4, ikaw kay bawal. 5, una, kaanong tanaw na mga 6, di ko alam ang dugtungan. 8, ikaw ba, di ko alam yan. 10, di ko kaya magdugtong. Wrong. Wala siyang nadugtong. Dahil dyan, lalagyan natin siya ng sayo. Ayan, pulbo. May punishment siyang pulbo mga kabisaya. Okay lang yan kasi matatanggal naman yan agad. Ikaw na pud. Ikaw na pud, una. Saman. Siya. Ako? Oo. Asa ni Hono? Ikaw na. Bisa, isa. Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Muling pagbigyan ang pusong nagmamahal. Ikaw. Mahal? Mahal na mahal kita. Singer Dito talaga. sa aking puso, ikaw lang nag-iisa, o aking mahal. Mahal na mahal kita. Kita. Ha? Kita. Di ko, mga kanta na Tagalog, kita basta. Di ko maibang. Kita na makamao. Kita. Huwag kita mo, sabi ko makakita. Bisa, asa mga kanta, maguna-una. Dati man tugma kita. Na, mga kanta nga lahat, na ay mga kadugtong-tugtong ang kita. Wag ko kayo pa. Napasita! Wala, mali na naman siya. Ikaw ang kanyang ibig. Nato ba? Budawan. Bulbusan. Tama man. Pinagbusan na ako kumanta ng kantahin mo. Kitang iibig. Sabi niya naman. Sakto magod to. Minsan lang kita, di ba? Kita iibig. Di mangga kita. Di mangga minsan kita. Kita iibigin. Pangbuhay kitang iibig. Anong last? Anong last? Iibigin. Iibigin. Ibig ko ba? Thrilling. 1, 2, 3. Iibigin. Iibigin. Kanta na. Ikaw ang tangi kong Ibigin. Ikaw ang tangi kong iibigin. Ikaw ang aking mahal. Magpakailanman. Dito sa aking puso. Pusong bato. Diretso na. Tapos na agad. Dugtong pa. Pusong salawa.
tagal mo. Marami kasi mga Puso. puso, di ba? Maraming puso sa mga kanta. Mula sa puso Wala na. ay tunay na ganyan. Sunod. Asa? Ganyan. Ganyan talaga ang pag-ibig. Pag-ibig. Pag-ibig ko sa'yo, tunay at totoo. Sing tamis ng wine, sing tatak ng sunshine. Tunghayan ikaw, tunghayan mo sana. Sana. Sana? Sana dalawa ang puso ko, hindi na sana. Sa ito yung sunod. Bao, hindi ko alam yun. Hindi na lang. Hindi. Hindi na balik kong mawala ka, basta't iniibig ka ng higit, sunod, ng higit Sa buhay ko. Buhay. Buhay? Ah, Buhay? Buhay. Sige. Buhay mga kabisaya. Buhay. Habang buhay, ikaw at ako ang magkasama. Sa hirap o ginhawa habang buhay, ikaw at habang buhay. Nakalimut ko. Habang buhay, ikaw at ako ang magkasama. Sa hirap at ginhawa, kayo pa rin dalawa. Habang buhay, manggiyapon aglas. Sa hirap. Hirap na laman. Hirap. Walang hirap. Sa hirap. Oo, ginhawa. Ginawa. Asa ko ginawa? Ginawa. Sa hirap. Hirap na laman. Hirap. Kay hirap. Hirap tanggapin na walang alam na kanta. Ting. Wrong. Wala siyang... Nakakain ka. Pwede pag English ka ng English. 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 Wala. Just another woman. In love. Just another woman in love. Ikaw. Atra. Ulit. Ano bang silabdanan man? Sa chorus na naman, just another woman in love. Hindi lagi ko kaya batad to. Asa man kataman daya. Asa, otro. Katahan na. Just another woman. Magani lang ang kaibawang. Ay. Just another woman. Naamong kay mga kanta. If I could Had to live my life again. I'd stay in love with you. At sunod. Love is something no one ever can replace. I can't imagine life with someone else. I promise. Promise? I promise. Ikaw na. Promise to. Promise me. Ako lamang sa puso mo. Nagtagalog na yun. Nag-give it on na. What? My promise. Hindi mo nagtagalog English. Ganun. Promise. Wrong. O ako. Lagi ko kay wrong ako. Saan sa'yo, babasbasan ka. Dahil ngayon ka lang nagkamali. Wrong ako na, Bisaya. Ako na po. There'll be no sunshine in my life until you say you're mine, oh mine. There'll be no summer, spring or there'll be no summer, spring or fall. It's time, like winter time. but I I can never see it all. I know you won't be mine. Somebody hold your hand. It can never Never be mine. Mine. Alam mine. Ano man? Why mine? Ang hirang mine. Hindi ko na alam nga eh. Tapos tatagtaran ka pa ng kantang lalo na pahirap. Tagalog na ulit. Tagalog. Marami ng Tagalog. pulbos. Mas mahirap kasi pag pag English. Di ba na? Tagalog na lang ulit. Ang hirap. Kahit Tagalog English siya. Ngayon ay ala-ala sa tuwina. Araw nating nagdaan. Ngayon'y muli tayong nagkita. Puso. Puso?
karawahan. Di. Kung mula sa puso ay tunay, bakit nga ba ang puso ay nagmamahal na? Ay sadyang nakapagtataka ang bawat sandali. Lagi na may ngiti sa maghapon at sa madamag. Para bang ang lahat ay walang hangganan dahil sa tamis na nararanasan. Kung mula sa puso ay tunay na ganyan talaga ang pag-ibig. Huwag sanang limutin mga pangako ng pag-ibig. Sunod, ikaw, pag-ibig? Ganyan talaga ang pag-ibig. Sunod, pag-ibig na. Pag-ibig, lain na. Pag-ibig na kaya pareho ang nadarama. Ito ba ang simula? Di na mapipigilan pag-ibig. Nga ito. Ito. Dito pa yung ito. Ito. Papugay ba? Ito ba ang guhit ng ating palad? Ganyan sa pag-ibig ako'y sawing palad. Ganyan ba ang tapat na nagmahal? Paglaruan at pagtaksilan. Sunod, taksil ka man mo. Taksil ka man sa puso ko. Sunod, kung maiba. Kung madi mo. Wala man day inchik. Lagay mga ko. Ay ko. Kung kayo kanta, di ko alam yan. Pero gano'n na naman din nato. Nandiyan na lang. Hanggang dito na lang mga kabisaya para lang meron kaming Katawa sa inyo. sa mga boses. Ay, eto magaling to kumanta. Ako talaga, ano lang. Ay mga kabisaya, maraming salamat sa inyong panunod at abangan nyo ang aming Kaya susunod gaya lang na ako. palaro which is Whisper Challenge mga kabisaya na Tagalog version. Gagawin din yun namin mga kabisaya kasi ginawa namin noon Bisaya. So may nag-request na itagalog para maintindihan daw. So itatagalog namin mga kabisaya. Matagal na din yun yung namin Bisayan version na Whisper Challenge. So, maraming salamat sa iyong panunod at anong masasabi mo, Mama Itil? Maraming salamat. Hanggang doon na lang. Kayo na bahala sa aming mga ginagawa, ha? Tignan na lang ng mabuti kung magustuhan mo. Hindi okay. Pag hindi okay rin. Okay, bye-bye. Bye-bye mga kabisaya. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at i-share ang aming videos. At also, huwag kalimutang pindutin ang bell notification button. At siya ang nanalo. Bibigyan pa siya Walang- ng polvos. Na yung lipstick ko? Yan. Nasayang. Namit ang kaya. Pinaghirapan ko to. Abon na abon pa yun. Abono ba? Abono. Abon. Maraming